So yan na ba? Hiningal daw po ba? Ayan po duday. Pa-extray ko na po yung natsan na. Ay na lang sa pa-extray ko kaya ka. Pelvix. Yan. Sasizing na yung anak ko ba pe. Sabi bisa na yung anong mga anak. Kaya inuli ko na yung kininterlock. Buri na ano kaya niya mga anak. Eh naburi king Angeles. Tay tayo dyan, baby boy. Tahimik siya. Good boy naman